Magandang umaga po sa ating lahat at uh, magandang hapon na din, ba? Diba? Hapon na. Magandang araw sa ating lahat. Magandang araw, Nans Calixtro. This is our Kabayan Chikatotohanan, Finding the One. Yan yung topic natin. So, I'd like to introduce again myself. Hello, David. Hello, Aracheli. I am Hello Phil Taijen, the founder and host of Hello Phil Tai, the Filipino online media in Taiwan. Yes, nee how din sayo? I'm good, David Giant. And again po, yung topic natin ngayon ay tungkol sa finding the one. Yung mga comments na nagpapa-shout out, we will have it. Yung mga comments na tungkol sa or relevant sa topic natin, syempre babasahin natin. Pero yung mga topic na outside the box, you should PM Hello Phil Ty, Facebook page para po matugunan natin ang yung mga katanungan. Hi PJ! So ano ba yung uh, background muna tayo? Bakit ko naisipang uh, magkaroon ng topic tungkol sa Finding the One? So una, last Sunday, nag-attend po ako ng isang art project, yes, Finding the One. So marami kang matututunan sa akin ngayon, Sir David Giant, if you're still looking for you're the one. Okay, so um, nag-join po ako ng isang art project sa Wonwon. -won. Saan ba yung Wonwon? -won? Yan po yung parang Filipino shopping building na nasa Zhongshan North Road. Malapit lang sa St. Christopher's Church sa Taipei. So, ano ba ang nangyari sa art project na ito, meron silang title, ang tawag ay Not Just Love Stories. Okay. And I hope you will like it. So, let me continue po tungkol sa Not Just Love Stories art project. Tinanong ko ang curator or organizer And sabi nila, bakit ito tinawag na not just love stories? Kasi hindi lang ito tungkol sa paghahanap ng the one, Sir David. Ito ay tungkol din sa pagkakakilanlan sa mga migrant workers, lalo na mga Filipinos dito sa Taiwan. So, for a span of 2 to 3 years, nagkaroon po sila ng research sa mga migrant workers kasama na ang mga Filipinos para malaman kung ano ba ang love para sa kanila. And many of the Filipinos answered that love is sacrifice. So, I said, naiintindihan ko bakit para sa mga Filipino, Migrant workers, ang love ay sacrifice. Kasi imagine mo, iiwanan mo ang iyong mga mahal sa buhay. Yung asawa mo, yung boyfriend mo, yung girlfriend mo, buong family mo, buong angkan mo iiwanan mo para lang syempre makatulong sa pamilya. Well, sa totoo lang sinabi ko sa kanila, hindi naman lahat ng mga Filipinos na nandito sa Taiwan talagang naghihirap sa Pilipinas. Marami din na gusto lang mag-escape. They wanted to escape from their lifestyle or lives from the Philippines kasi halimbawa strictong stricto yung mga magulang o di kaya na broken hearted sa Pilipinas. Di diba? ba? kasi si Sir David broken hearted sa Pilipinas at dito nakahanap ng the one sa Taiwan, di ba? So, yan po ang ah uh, parang konting background sa Not Just Love Stories. And then, sabi ng curator and organizer na si Miss Fiona, sinabi niya sa akin, they also found out that according to their research, love for the migrant workers is time and space. Kasi from that time, nakahanap sila ng minamahal nila. So, sinabi ko sa kanya, it really is so relevant kasi dito sa dito sa Taiwan, yung mga Pilipino, meron tayong kasabihan na single ako kapag nasa Taiwan. Di po ba tama po ba Sir David at mga kababayan at mga viewers natin? So, parang naging totoo naman yung sinasabi ng Not Just Love Stories art project na love for them, for the migrant workers, ay time and space kasi Minsan, dahil sa proximity, dahil malapit sa atin, kaya natin minamahal. Kahit na meron na tayong the one sa Pilipinas. So, tinanong ko sila, with this regard, na-judge nyo ba ang mga migrant workers? Na-judge nyo ba ang mga Filipino migrant workers? Sabi naman ng mga Taiwanese sa akin na, hindi naman. Hindi naman nila, Oy, maraming salamat, maraming salamat sa... Pagiging member, Ernie Legarto. So, hindi naman, hindi naman nila ginadjudge or hinuhusgahan ng mga Filipino migrant workers at iba pang mga Southeast Asian migrant workers dito sa Taiwan tungkol sa usaping love is time and space. Kasi, parang, parang ganito lang yan. Every time na nandun tayo sa isang lugar na feeling natin tayo lang mag-isa, talagang it's like a human instinct na maghahanap tayo ng isang tao na parang magbibigay sa atin ng atensyon, magbibigay sa atin ng pagmamahal, magbibigay sa atin ng parang sense of belongingness na huwag kang mag-alala, hindi ka nag-iisa. ba? Diba? Tulad nito, sabi ni Sir Ernie, Hi Idol, musta ka dyan? Okay lang po tayo at pag-uusapan natin kung paano tayo makahanap ng the one. So, nagbibigay lang po ako ng background kasi gusto ko malaman po ninyong lahat na may pinaghuhugutan po ang topic natin. And ang pinaghuhugutan natin ay tungkol sa isang project na Not Just Love Stories na mahahanap nyo po sa Facebook page na Not Just Love Stories and Instagram na Not Just Love Stories. So, this, this Sunday po, magkakaroon po sila ng tattoo, tattoo event. So, you guys can join. Uh, pero ako mismo ayoko po i-recommend ang pagtatatatu kasi as a Christian, hindi naman po talaga maganda ang magpapatatu para sa akin po ah, para sa akin. I said para sa akin as a Christian. Hindi po para sa lahat ng Kristiyano. Okay? So <clears throat> Let's let's continue. Alam niyo po Sir David, ah uh, Ginoong Taiwan Jerome Lopez, bibihira lang magkaroon ng the one dito sa Taiwan. Kaya nga, uh, Ginoong Taiwan Jerome Lopez, pag-usapan natin yan. Hayaan nyo po akong tumulong po sa inyo kung paano. Kasi, as I was about to say, alam nyo po, Ginoong Taiwan, Sir David, at sa, Sir Ernie, at sa inyong lahat, alam nyo po, bawat po media interview ko po, hindi lang sa TV, hindi lang sa radio, sa print media at marami pang iba dyan, lagi po nilang tinatanong kung paano ko nahanap ang aking the one. So sabi ko, bilang isang tao, bilang isang babae, hindi po ako nagmamadali. So let me explain about this kasi parang sasabihin nyo naman na unfair ka naman ma'am, hindi naman lahat kasi tulad nyo na siguro maganda ang... Uh, relationships ninyo in the past or maganda ang relationship ninyo sa family ninyo kaya po kayo eh hindi kayo nagmamadali na naghahanap ng tao na nagmamahal po sa inyo. So hindi po ganun. Talagang meron po siyang deep background bakit po ganyan ang aking uh, pananaw tungkol sa paghahanap ng The One. Okay, so let's start with uh, my background nung high school. Nung high school pa po ako, actually, hindi ko talaga alam ang salitang crush. I don't really understand that. So, it was like during our first year high school, first year high school, na meron nagtanong sa akin kung sino ang crush ko. Kasi ba diba uso sa atin, mga batang 1980s at 90s ang book or autograph. Sabi naman ni Wo Mayo ni, There's always a perfect time and perfect place for everything. Tama po iyan kaya kailangan natin ng technique. That's why I wanted to share my technique. Kasi tama naman ang mga kasabihan. Alam natin na nakakatulong iyan, pero minsan may mga tao talaga na gustong malaman paano bagawin. So I am here to help you how to do that. So, to get back, nung first year high school po ako to be very exact, tinanong po ako kung meron ba akong crush. Sabi ko, wala talaga akong crush. Hindi ko nga alam kung ano yung crush na yan. And that's really honest. Makikita nyo naman sa mukha ko, hindi ko talaga alam. But when I was in grade 4, meron pong nanliligaw sa akin na elementary student. Um, naalala nyo po yung mga candy na may mga free na Uh, earrings, free na rings. Binibigyan po niya ako noon. Hindi ko alam na paniligaw pala 'yon, but I didn't really like it. So binabalik ko 'yung mga binibigay niya at sinabihan ko siya na to stay away from me kasi hindi ko talaga gusto 'yung mga ginagawa niya. So, no high school. Let's fast forward ulit. No high school ako. Tinanong ako kung ano 'yung crush. So, I tried to research ano ba 'yung crush na ito. Doon ko nalaman na ito pala ay paghanga sa isang tao. Na may kaakibat ka na parang pagmamahal. Yung parang care. Yeah, when you care, you love, diba? But hindi naman totally na talagang love. Parang admiration lang. Talagang um, isang deep admiration sa isang tao. So, yan po yung crush. So, hindi, wala akong crush. Sabi ko, no, wala akong crush. Okay? So, yun. That was the first year high school. And then, because of that, nagkaroon ako ng inspirasyon. So, ah, so halimbawa, kung meron akong i-admire ia na tao, dapat pala meron akong alam sa taong yon At least meron akong parang background. Para naman, in case na siya yung magiging kasama ko sa buhay, eh ba diba, hindi yung basta-basta lang, ba diba? So, doon na po pumapasok yung idea ng checklist. And this is my tip sa lahat ng mga nanonood ngayon. 11,000 tayo ngayon. At sa lahat ng pwede pang manood ng video nito sa ating YouTube channel na Filipina in Taiwan Gen. Oh, naging 14,000 na tayo. 17,000. So, para po malaman po ninyo ang tip na ito. And then maybe you will say, Madam, it's too late kasi I already found my the one. It's too late kasi uh, meron na po akong asawa, meron na po akong boyfriend or girlfriend. Share it sa mga nakababata po ninyong kapatid kasi alam nyo naman po ang aking purpose, ang aking goal lagi, ang vision ko po lagi ay para sa ating mga kabataan. Kung wala pong nakapagsabi sa inyo, let me be the one to tell you, have a checklist. Yan po ang paraan para makahanap ng maayos na partner sa buhay. Hindi man the one but at least the only one na nakapasa sa iyong checklist. Okay, so Ano ba ang mga napasama sa checklist ko? Okay. But uh, gusto ko pong sabihin sa inyo na wag po wag po kayo mag-isip na judgmental tayo, 'di ba? Or meron tayong dinidiscriminate. discriminate. No, we are not discriminating anyone. Gusto ko lang pong ipabatid sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga kabataan na kung wala po kayong batayan, kung wala po kayong requirement, kung wala po kayong guideline, kung wala po kayong checklist sa inyong pwedeng maging kasama sa buhay or partner, or boyfriend, girlfriend sa buhay, mahirap po kayong makahanap ng maayos na tao. Kasi kung sino lang eh, mahirap po yung kung sino lang. So hindi tayo nagmamadali. Hindi tayo parang nakikipagpatentero sa oras. Meron tayong ginagawa para makahanap tayo ng taong para sa atin at karapat-dapat para sa atin, deserving para sa atin sa tamang oras. Yes, Ilongga, tama 'yan. So, unang unang nakasulat po sa listahan ko ay dapat matangkad sa akin. Siyempre, Halimbawa naman ano? Halimbawa naman um ang liit-liit mo pa, tapos yung boyfriend mo naman is ang liit-liit na. Alam nyo naman sa Cebu, sobra sobrang discriminative ang mga tao sa Cebu. Kapag parehas kayo ng height at parehas kayong payat, ang tawag sa inyo is number 11. Alam nyo po ba yun? Sino bang mga taga Cebu dyan? Kapag naman ang isa ay payat at ang isa naman ay uh, mataba, ang tawag dyan ay number 10. Alam niyo po ba yun? O di kaya yung umuuso ngayon na kapag, kapag parehas kayong maliit, iugbok kayo, parang kandila, iugbok or iugsok. ba diba? Ano ba yan sa Tagalog? Yeah. So, ang pa, eh, ako, ang hirap kaya buhay asawa na ko. Enjoy muna pagiging dalaga at binata. I like this. I like this reaction. Sab, sabi naman ni Madam Mia Threads Gallery, kahit hindi taga sa Bumis Jen ganyan din tawag nila. Ay ganoon. <laughs> Universal pala yung 11 at number 10. Nako, salamat Madamia for sharing. Tapos sabi ni Tonton, kung matutulog din naman kayo ng partner niyo, magkasing tangkad na kayo. Kaya nga, Sir Tonton, kaya number one po sa checklist ko, mga kabataan, dapat mas matangkad sa'yo kung ikaw po ang babae, dapat mas matangkad naman yung, yung boyfriend mo, ba? Diba? So, what makes it easier to choose? Kasi pag may nanligaw sa'yo, na mas maliit sa'yo, or kasing height mo lang, alam mo na na, no? Hindi ko to sasagutin. At hindi ako magsasayang ng oras kasi hin pares kami ng height, ba? Diba? That's the use of checklist. Pangalawa po sa nasa checklist ko, eh, dapat malinis ang ngipin at malinis ang koko. okay. Ako po ay maliit din po ako. So halimbawa, sa atin sa Pilipinas, I'm sure po makakahanap talaga po tayo ng partner. Kasi ang tawag natin dyan is pitit. So yung mga pitit, makakahanap talaga po tayo ng partner. Yes. So don't worry. So sabi ni Trag knock knock sa Taiwan maraming desperada at desperado pagdating sa pagmamahal kaya nga po andito tayo we're having this kabayan chika let's face the truth kailangan po tayong my checklist so ito pong pinag-uusapan natin sa single muna mamaya po i will continue po sa mga mga nandito sa Taiwan okay po ba 'yon okay we're not judging them we're just telling them how to make your life better de ba With regards to living a life with a loved one, dapat meron po kayong requirement. Hello din sa'yo, Maida Sadim. So, una na po yung mas matangkad sa'yo. Pangalawa, is yung malinis yung ngipin at yung kuko. Kasi para sa akin, kung ikaw po ay malinis sa ipin, it represents the whole body. Kasi nga, nabibigyan mo ng oras yung pag, pagsisipilyo, di ba? Natamad yung nakararami, lalo na kapag bata ka pa, lalo na kapag high school ka pa, di ba? Tamad na tamad kang gawin yon O di kaya elementary, lalo na. So, kung nagsisipilyo yung taong yon at malinis yung kuko niya, ibig sabihin, talagang malinis yan sa katawan. Uy, thank you, Sir Zayden. Mamaya pa po ako magla -lunch. I have a date every Friday. So, kaya nga, uh, nag, inaagahan ko ngayon na mag-live para po makabuo tayo ng one hour talaga. Kasi last time, every Friday po pala ako may live ng Kabayan Chika Totohanan. I forgot to announce this. So, sa mga viewers natin, madamiya sa inyo pong lahat, kailangan malinis, di ba? May kasabihan nga tayo, lalo na sa mga kabataan cleanliness is next to godliness. Kung malinis ka talaga sa katawan mo, importante yan. At isa pa, paano ka makikipag sa isang taong walang walang toothbrush? ba? Diba? Paano mo masasabing kissable lips yan kung talagang walang toothbrush? ba? Diba? Parang nakakasuka naman i-imagine yon. So, alam nyo po, dapat talaga malinis ang isang tao. That's a requirement. Kailangan po talaga malinis ang iyong nakikita sa taong uh, gusto mong makasama. So, meron na po tayong una. Una po is uh, ano ba 'yon? Mas matangkad. Isipin niyo po this is high school. High school. Isipin niyo po itong checklist na ito is high school pa. Huwag niyo pong isipin ngayon kasi matanda na po tayo. I'm 42 years old, okay? Sineshare ko ito kasi ninanais ko na makita ito ng mga kabataan, lalo na mga teenagers. Meron po kasi akong demographic na mga 18 years old nanonood din po sa akin. Kaya kailangan niyo pong malaman, importante po sa inyo na meron po kayong requirement para makahanap kayo ng mabuting tao. Okay? The, hindi lang naman sa pag-aasawa yan eh. Kahit sa boyfriend or girlfriend, dapat meron kang requirement. Huwag ka naman parang swipe in. Ano ba yung ibig sabihin ng swipe in? kung sino lang? Kasi kung ganun ka ka eh di kung sino na lang yung hahanapin mo dyan, tapos iiyak ka kasi hindi ma mabuting tao yung boyfriend or girlfriend mo, eh wala ka namang requirement kung sino lang yung pinapapasok mo. ba diba nga, it's in the Bible, guard your heart and what flows in it. ba diba? Kasi importante yan. So first, dapat mas matangkad sa'yo. Pangalawa, dapat malinis. Specifically, ang ipin at saka yung koko. Kasi kung marumi yan, marumi lahat yan. Isipin nyo na lang. So next is yung educational background. Dapat nag-aaral. So, halimbawa, kung nasa elementary ka at maaga kang naghahanap ng boyfriend or girlfriend, dapat nag-aaral din siya. Mas mabuti kung nag-aaral sa mas maayos o mas maganda pang school kumpara sa iyo, 'di ba? Dapat ganoon, mas maganda ang educational background. So, kung high school ka, ganoon din. Dapat mas maganda yung yung school niya. Tapos, sa akin, requirement ko sa school, hindi kaparehas ng school magkaiba kayo ng school. Mas maganda yon kasi nagkakaroon kayo ng space eh. Oh, maganda talaga ang space. Alam niya na mga may asawa, importante yung space sa isa't isa. Dapat meron kang sariling privacy. Not totally 100%, but you have time for yourself. Importante yan. So, kapag college naman, again, importante yung Siyempre, nakapunta ng college. And kapag nag-graduate ka na, siyempre, importante yung nakagraduate din ng college, ba diba? Importante yon O di kaya kung nagma-masters ka, dapat nagma-masters din yung partner mo. Dapat ganun ang requirement. Dapat deserving siya sa'yo. Yan. And, sumama na yung family background. Okay. So, ito para, specifically para sa mga babae ako po bilang traditional and conservative, importante sa akin na malaman ang family background na isang tao. So, sa checklist po, hindi pwedeng isa lang meron, hindi pwede, dapat lahat meron. It's how you choose the person. Dapat pag may nanligaw sa'yo, matangkad, check. Malinis, check. Uh, Nag-aaral, check. Or graduate ng college, check, ba? Diba? tapos oh family background check kasi po talagang ito tama talaga ito and this is what i realized for how many years here in taiwan kapag po eh hindi nyo chinecheck check ang family background ng taong nanliligaw sa inyo at halimbawa palarin kayo ay maging mag-asawa na kung ga kung ganun po yung family niya Ganun din po ang pwedeng mangyayari sa inyo, lalo na, lalong lalo na sa lalaki. So kung paano siya pinalaki ng mama at papa niya o nanay at tata niya, ganun din yung trato niya sa iyo kapag mag-asawa na kayo. Kaya be very careful, lalong lalo na sa mga babae, check the family background. Kung 1, 2, 3, 4, okay siya, pero sa fifth family background, wala siya talagang no. It's a big no-no. So sabi ni David, this is an eye-opener sa lahat, especially mga youth nowadays. Hindi lang puro emotion ang pinapairal. Yes, Sir David. Kasi sinasabi po ng mga lalaki na, um, Hello, Sir D DJ Christian. Long time no see po. Sinasabi kasi ng mga lalaki na maraming mga babae na kung sinisino lang dyan at cheap. No, hindi po lahat. I'm sure marami pa rin mga babae ngayon na tulad ko ay eh, conservative and traditional at naghahanap ng maayos na lalaki na makasama sa buhay. at checklist is a must. Tama po yan. At syempre, kasama na po pang-anim, parehas kayo ng relihiyon. Kasi halimbawa, ikaw ay papuntang right, tapos yung relihiyon niya ay papuntang left, paano kayo magkakasundo? Hindi po enough ang pagmamahal lang. And then, if you think religion... Doesn't matter? No. It really matters kasi ang paniniwala, faith ay isang core value na importante para sa couple and especially if you get married. Dapat meron kayong glue sa isa't isa kasi when you get married, 'di ba, we're talking about the one. When you get married, tapos hindi kayo parehas ng paniniwala, most probably talaga maghihiwalay kayo kasi wala kayong common ano eh, faith eh. Wala kayong common vision na um, ako natatakot na uh, ma sa Diyos kaya dapat we have to be together, 'di ba? Iba yung may glue kayo. There's a man, there's a woman, and there's God. It's a glue. When you put it together, it's gonna be M, and that's marriage. Hindi pwedeng walang God talaga. Hindi pwede. Kung magkaiba kayo ng paniniwala, that's also a no. So, check 1, 2, 3, 4, 5. In terms of faith and religion, magkaiba kayo. Wala pa rin yun. So, checklist is really a must. Lalong-lalo lalo na sa mga kabataan dyan, sa mga kababaihan dyan, na talagang naghahanap ng boyfriend na matino. ba diba? Importante talaga po yan. So, Pagkatapos ng pang-anim with regards to religion, meron pa tayong pwedeng idagdag sa checklist. Talent. Ito, importante ito, ano, lalong-lalo na sa ngayon. Kasi sa dinami-dami ng checklist natin kanina, umabot na ng anim, this could be a very easy requirement for you. And wag nyo din kuhanin literal. Dapat ah, uh, isipin nyo, it's just like a metaphor. So, Halimbawa po, may nanligaw sa inyo. May sampung nanligaw sa inyo. Ang sampung lalaking ito na nanligaw sa inyo ay marunong kumanta. Hanapin nyo po ang marunong sumulat ng kanta. So halimbawa, ang marunong sumulat ng kanta ay lima lang. So lima na lang ang natira. Now, dahil lima ang natira at marunong sumulat ng kanta, hanapin mo ang marunong tumuntog ng gitara or instrument, piano or marami pang iba. So, nagiging tatlo na lang. Ibig sabihin po, hasain ng mabuti ang iyong makakasama. So, sa tatlo, dun mo na malalaman with your other checklist and requirement kung sino ang pipiliin mo. And, gaya ng sinasabi na maraming kalalakihan, mas maging maayos ang relasyon kung mahal ka ng lalaki, hindi mas mahal mo ang lalaki. So, sa mga kabataan natin ngayon, marami ang mga babae sa atin ngayon, sa panahon at sa time ngayon, na pabugso-bugso ang damdamin. Madaling makuha ng mga lalaki. So, let me share this uh, very trending video ngayon. May isang lalaki, hindi ko na lang i-mention ang pangalan niya. <clears throat> ang sabi niya, akala mo mahal ka niya. Hindi ka niya mahal. Gusto ka ng mga lalaking ito at maraming lalaking umaalagid sa umaalagid sa iyo kasi pakasaka. Ibig sabihin, madali kang makuha, cheap ka. So bilang isang babae, talagang masakit 'to marinig sa mga lalaki. So, sabi ni Sir David Giant, parang yung mga qualifications niyo, madam, ay may way back 80s, 90s era. Yes, because I, I was born in 1980. Yan, yeah, 1980s po ako. I'm 42 years old and I'm proud to be 42 kasi naging maayos, maganda ang pagpapalaki sa akin at ng mga kabatch ko. So, kaya nga, sinishare ko sa mga kabataan ngayon. di ba? Hayaan nyo nang sabihan kayo na manang. Hayaan nyo nang sabihin, sabihan kayo na, ay nako, uh, nabubuhay ka pa sa panahon ni Kopong Kopong. Hayaan nyo yan. Ang importante po ay talagang mahanap ninyo ang maayos na boyfriend. Kasi ako, I, I have had heartaches. Pero ang importante po, buo pa rin ang pagkatao ko. Hindi ako, hindi ako nasira ng heartache. Kasi pumili ako ng tamang lalaki. Or pumili ako ng tamang tao with the checklist. Most wanted, hindi po ako single. I am married and I have two kids. At age 42 na po ako ngayon. Ayan. So sabi ni Sir David Giant, at yan naman talaga mas magandang way para makilala ng gusto ang taong mamahalin mo. Yes, Sir David. Yan po. Kaya nga, sabi ni Uh, madam Thea, yes, proud from the 70s wow, pag seryoso sila sa'yo mag-iintay sila I like that, ang paghihintay kaya nga po, meron tayong nice congratulations madam, maraming salamat po, kaya sinishare ko po ang tip ko kasi lagi po akong pin napagtatanungan, paano ko pinili ang aking uh, asawa kasi hindi naman po tayo nagja-jump lang agad. Kung may nagkakagusto sa'yo, hala, birada ka na, diretso. Diretso ka na. La, sunggaban mo na. Ka. No. Lalo na po kapag may nagkakagusto sa inyo na foreigner, hindi po yan ticket para sa ikakaayos ng buhay mo. Ikaw at ikaw pa din ang mag-aahon sa iyo sa kahirapan. Hindi po yung asawa mo. Kasi dito po sa Taiwan, in my 17 years, ang dami ko na pong nakakausap na naghihirap, nagdurusa dahil sa kanilang choice na sinusunggaban lang, hindi man lang kilala ang family background. Hindi man lang inalam ang family background ng asawa nila. Okay? So, ang seryoso na natin. Sorry na. So, sabi ni Sir David, ginagawa kong background itong live chikahan niyo, ma'am, habang nagsisiesta. <laughs> Nako, maraming salamat, Sir David. Kasi, alam niyo po, I find this really relevant na i-share kung paano humanap ng the one. Kasi, to be very honest, Sir David, parami na ng parami ang mga problema tungkol sa pangangaliwa at uh, tungkol sa pagiging broken hearted dito sa Taiwan. Isa na yung nagpapakamatay, di ba po? Pati yung napaka-famous na gamer sa China dahil sa pagmamahal nagpapakamatay. Kaya there, there shouldn't be lives lost with love because love is so beautiful. Love is a wonderful feeling. Dapat walang namamatay sa love. Dapat nga tayo nabubuhay dahil sa pag-ibig. My God, di ba? So, Madam Thea, yung Taiwanese BF ko, Menlego talaga stay strong since 2022 pero we just enjoy being together and I admire you with that Madam Thea. Tama po yan, stay strong lang po kayo and halimbawa po 2022 and 2024, 2 to 3 years po yan din po ang nasa video ko. Um, that's enough for a relationship. Kapag wala pa pa kayong planong magpakasal, you can, you can have a separate ways muna, magpahinga muna kayo. Kasi kung kayo talaga, kayo talaga. di ba? So sabi ni Most Wanted, madami talaga na asawa dito ng Tawanis, eh mahirap ang buhay may asawa. I agree! Talagang tama. And ano po ba yung nakaligtaan na nila sa checklist? Nakaligtaan po nilang i-check ang family background. Kasi po kapag nag-aasawa kayo ng foreigner, regardless kung ano po yan Taiwanese, Japanese, okay? Regardless po kung anong anong uh, nationality. Meron talagang problema sa kultura. 'Yun ang Pilipino at Pilipino eh nagkakaiba ng uh, kagawian paano na kung foreigner? Kaya nga po, sinasabi natin sa mga kabataan natin, hello! Lalo na yung mga kabataan single natin dito sa Taiwan. Huwag po kayong padalos-dalos, diba? Okay, sabi ni Madam Tia, huwag magmadali. Lalot magkaiba ng culture. Yes, tama po yan. Di sila kagaya sa Pilipinas. I agree. That's what I said po. And thank you for the second demotion. So sabi ni Sir David, at meron ding interaction ang mga viewers parang nung araw lang sa mga AM radio stations. Ay <laughs> sus. Kaya nga. Hello, shout out Ray Bugahod. Shout out dyan sa'yo. So kaya nga Sir David, maganda po itong topic natin. Kasi hindi man natin kailangan na, hindi ko na naman kailangan. Pero kailangan po yan siguro ng mga kapatid ni Sir Ray Bugahod or sa mga pamangkin mo, Sir David. Kasi ako, marami akong single na pamangkin. Yeah, in fact, meron na po akong apong dalawa. Yeah, so, alam nyo po, mahirap kapag wala, na, wala tayong binibigay na tip sa mga kabataan. Kaya, again and again, pinakasimple, You have a checklist kung ano bang gusto mo sa isang lalaki, de ba? So, nauna na sa akin yung matangkad pa sa akin. Malinis ang ngipin at kuko, 'di ba? Tapos uh, um nag-aaral, ba. Diba? ba? Dapat parehas kayo ng uh, educational background o mas higit pa sa iyo, 'di ba? Tapos dapat alam mo ang family background. Tapos parehas kayo ng religion. Pang-anim, parehas, dapat may talent. Importante po yung talent. Yes. So, salamat, sabi ni Madam Tia, salamat po sa kagaya nyo na nag-share, na nakapag-asawa na dito. Mga experience ba? Nako, walang problema po yan. I'm willing to share. And if you have inquiries, you can uh, like my Facebook page, Hello Phil Thai. So, sabi ni Ray Bugahod, thanks po. Thanks po. Shout out rin sa Battle of the Bands dito sa Chai this Sunday. Wow, hello Jai. Hello po. I'll be around Jai this weekend. Um, I miss having a holiday, so I'll be spending a holiday somewhere in the south. Baka ma kita nyo ako dyan, anywhere. Kalibitin nyo lang po ako. Hello, Miss Pilta. Ganun lang, okay? So, to be continued. <clears throat> Sabi ni Maria Elena Gonzal, 535. Ay! Yes po ma'am, agree sa topic mo. Ako nga, anak 26, halos ako nag-worry dahil ayaw pa magka-girlfriend. Oh. Hello po, hello po Miss Maya. Alam niyo dahil 'yan, ayaw niyang ayaw niya kung sino-sino lang. And that's good. Naku, maraming salamat Miss Maya. Yeah, hindi po ako takot magkita tayo sa personal. Ang dami pong nag-message na naman po sa akin na nakakita sa akin sa Jongsha North Road. Nahihiya po sila picture Huwag po kayong mahiya. Uh, kalabitin nyo lang po ako kasi alam nyo po, ito po yung isang bagay na pagpapasensyahan ko. Sa dami-dami po nang namimit ko araw-araw, at -araw, uh, Taiwanese at Pilipino at uh, iba pang lahi, talagang hindi ko naman po maalala, maalala lahat. But if you guys recognize me, then you say hi to me and magpicture lang po kayo sa akin. No problem po yan sa akin, talagang okay na okay po yan. Kaya let's get back to checklist. Alam niyo po, ito, honest po ito ah. Hindi naman sa, uy, na, umabot na tayo ng 31,000. Ako, maraming salamat sa 31,000 natin na viewers. Alam nyo po, yes, walang problema yon Maria Elena Gonzal. Welcome po kayo. Yes po, ma'am. Thank you. <clears throat> Alam nyo po, eto scientifically speaking, scientifically speaking po ah, makinig po kayo. Sir David, hindi po ako nagja-judge sa mga lalaki. Alam niyo po sa pag-aasawa, kapag kayo po ay gustong magkaanak, importante po talaga na may itsura ang lalaki. Tapos, may utak, brainy ang babae. Kasi ang utak po talaga ay namamana ng mga anak. Ang physical features naman po ay namamana from, from the father. Ulitin ko po talaga, maayong bunta, watashiwa. Watashiwa, anata, steru. <laughs> and we feel pinagsasabi sabi ko sabi ko i love you tama po tama po ba yon zaira okay so i am not judging anyone okay pero po dapat kapag nag-aasawa ka na if you find the one dapat kasama sa checklist na pasado ang itsura lalo na sa lalaki and sa babae naman dapat po Ah, may may brain din naman, hindi lang beauty dapat may brain. Kasi po, kapag nagkaanak kayo, namamana ang brain ng nanay at namamana ang physical na attributes ng tatay. So gaano man kaganda yung babae, kapag hindi po pasado yung sa lalaki, e eh, wala po talaga magagawa tayo diyan. Oo. Ay, salamat, Usman. So, wag po kayo magalit. I am not discriminating any any physical feature. Base sa inyo. Dapat pasado sa inyo ang mukha ng iyong gusto. Okay? Lalo na boyfriend. Okay? Tapos, eto sa mga lalaki. Kasi gusto nyo, ay, cute yung, cute yung medyo, uh, medyo bobita na babae. Madam, cute yun. Kasi parang walang, alam mo yung madam, parang lagi ko siyang tinutulungan. Ako, kapag nag-asawa na po kayo, sasakit yung ulo nyo. Kasi lahat na lang ikaw yung gagawa. ba? Diba? Ganon. So, I mean, we're just talking about finding the one. ba? Diba? Dapat meron kayong pagbabasihan. Dapat meron kayong checklist. So, dito sa Taiwan, eto na. We are now at the fun part. Naalala nyo, sabi ko kanina, merong project na tawag as Not Just Love Stories. And they discovered na love for the Filipino migrants and all the migrant workers in Taiwan is time and space. Kasi marami dito nagkakaroon ng relasyon ng hindi dapat. Do we judge them? No. Do I judge them? I used to. Nung una po, ginadjudge ko talaga. Pero later on na, ang dami-dami nang nagme-message sa akin at humihingi ng advice, naiintindihan ko din. Kasi, it really is a natural feeling for a person to be loved. For the longing to be loved. And for the wanting to be loved. And for that, that feeling of belongingness. Kasi naman, Marami sa pamilya dyan sa Pilipinas, tumatawag lang kung nanghihingi ng pera. Di po ba? Sorry ah, sorry ah, but many, ganyan talaga. Tumatawag lang po sa akin nanghihingi ng pera. Pero kapag hindi po sahod ko, kahit na may celebration, kahit nga birthday ko, kahit Pasko, ako pa ang tumatawag. Wala silang kusa. Kaya naghahanap na tuloy ako ng ibang tao na magbibigay sa akin ng kusang pagmamahal. Yan ang napakasakit talaga. So sabi ni Usman, kaya huwag tayo magalit mga kuya kasi she's stating a fact and timely issue. Kaya nga so si madam ito pala. Usman or Sir Usman, maraming salamat. Alam niyo po, the one that is telling the truth is hated and I am used to it. Lagi po akong nakaka Uh, hanap ng parang katunggali <laughs> tinatawanan ko na lang and most of the time hindi ko binabasa yung comment kasi nonsense talaga kaya mga kapatid mga kababayan ko this is our chika totohanan gusto ko pong linawin na kapag kayo po ay nasa Pilipinas syempre you can have the checklist kasi kilala niyo naman yung mga tao na nakakasama ninyo di ba Alam niyo naman na single siya di ba So talagang madaling gamitin yung checklist Eh paano naman dito sa Taiwan kung hindi mo naman alam kung single siya o hindi dihingan mo ng marriage certificate or certificate of singleness sinomar Kung yan kung talagang seryoso ka na makahanap ng the one dapat talaga i-require mo ng Senomar bago mo sabutin. Hindi na po sapat yung sign lang. Hindi po sapat yung sign dito sa Taiwan. Dapat may Senomar or Certificate of No Marriage. Yes. Yan po talaga. Kung ayaw mo na. Kasi ako po'y nasasaktan sa lahat ng mga videos na napapanood ko dito na eto na lang, i-share ko na lang po the recent message sa akin. Isang Pilipina na nakapag-asawa ng Taiwanese tapos yung Taiwanese na asawa niya ay makikipag-divorce sa kanya kasi gustong pakasalan ang isa pang Pilipina. Ang sakit nun kasi Pilipina kapwa Pilipina, di ba? Tapos alam ko naman na mga Taiwanese ay mabubuting tao tapos ito yung nangyayari, di ba? Kaya para sa akin, lalong-lalo na sa mga single dyan, kung gusto nyo pong respetohin at gusto nyo pong magkaroon ng maayos na pamumuhay in the future, it really is important for you to preserve your dignity. Dignidad man lang. Kahit wag na kayo maghanap ng gwapo, ba? Diba? Kahit, kahit wag na kayo maghanap ng matangkad. Kaya sabi ko sa inyo, sir, pwede yung mga pitit, ba? Diba? Yeah, dito sa Taiwan, maraming mga broken hearted. Kasi maraming mga broken hearted ang pumupunta din dito para makalimot. Kaya dito sila nagtatrabaho, hindi dahil wala silang makain sa Pilipinas or wala silang pera. Marami din po ang talagang gustong uh, iwanan ang buhay para makalimot. Kaya dito nakakahanap ng the one. So, para po map maprotektahan man lang yung puso mo, lalo na kung talagang single ka, babae at lalaki ask for certificate of marriage or senomar bago mo bigyan ng oras, bago mo bigyan ng time, at bago mo bigyan ng pagmamahal. Kasi kapag minahal mo na, bago, ko, bago mo hininga ng certificate of marriage, ay nako, huli na. ba? Diba? Tapos, pwede mo nang masira ang isang pamilya. Tapos ang tanong, Madam, paano yan kapag halimbawa eh, mahal ko na. Minahal ko na una bago ako humingi ng certificate of marriage. Paano yan? Dito papasok yung takot mo sa Diyos. ba? Diba? Kung hindi ka naniniwala sa Diyos, yan na yung hirap dyan. Kasi ang taong walang paniniwala sa Diyos, talagang kahit ano gagawin, makuha lang yung gusto niya. Because that's selfishness already. Love should be selfless, not selfish. So sabi ni Sir David Giant, Ma'am, si Jen work mode na po ako. Ganda, mo, ganda po ng topics natin every, every Friday. Take care. Thank you, Sir David, and I hope you enjoyed the checklist. So, dapat po, pag maghanap ka ng the one, ha, meron ka ng checklist po. Ha. Okay. Yung mga lalaki naman, simple lang naman eh. Yung checklist ninyo is, syempre, dapat uh, gusto nyo yung babae. Kasi, in a natural way, ang lalaki talaga, lalaki ay mga hunters. Hindi sila lalapit sa babae hindi nila gusto. ba diba? Kaya nga, dito sa Taiwan, kung gusto nyo ang babae, it, isure mo muna na my certificate of no marriage, di ba? Uy, Jay Rizal, pa shout po birthday ko na. Happy birthday, happy birthday, Jay. Happy birthday, Jay. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Jay Rizal. Okay, I wish magmahalan tayong mga Pilipino at magkaisa na ayusin ang saligang batas ng Pilipinas. Ay, tama po yan. Agree po ako dyan. At dapat nasa saligang batas din na ah, maging stricto na ang pagpapakasal, lalong-lalo na sa ibang lahi para po hindi po tayo mag, magiging biktima ng human trafficking. Yan. So, sabi ni Mayor Digong, sa totoo lang, dito sa mundo ma'am, we are nothing good kung wala tayo pagtuo sa ginoo. Tinuod, good na, Mayor Digong. Wala tayo, we are nothing. We are nothing without God. ba diba? nasa ano nga yan Luke 137 everything is impossible uh, everything is possible with God that's why you should believe in God yan maraming salamat sa iyo ma'am wala po yun it's a simple thing yes i'm a law student major in philosophy and economics po from San Beda College of Law Manila oy hello wow yan po yung school ni Tatay Digong and i know Uh, I am so happy with uh, Tatay Digong kasi siya po ay parang isang naging mentor ko sa buhay. Since 2016 po, ang dami pong nabu na nabago sa mentality ko with regards to love, respect, dignity, and decency dahil kay Tatay Digong. Kaya, good job sa San Beda and And sa'yo din, Sir J. Rizal. Yan, okay. So, Taurus po pala kayo. Nako, mahirap yung mga Taurus. Magagaling and perfectionist. Alam niyo po sa mga zodiac signs, ang walang puso ay mga Taurus. Agree po ba kayo dyan? Ang nasa puso ng Taurus ay pagkain. So, if you want to uh, have a good relationship with Taurus people, you have to feed them. Yeah, give them food. Nako, ang daming alaman, no? Kaya nga, pag meron kayong inquiries, ang dami talagang nag inquire sa akin tungkol sa pag-ibig. Kaya, kung meron kayong mga tanong, you can please like my Hello Feel Type page kasi ang hirap yung topic natin, the one. Naniniwala ba ako sa zodiac signs? No. As a Christian, I don't believe them. But with the research na may mga personality talaga na pwede mo namang i-consider. ba diba? Ako, I'm an Aries. Sino po ba dyan yung mga Aries dyan? Dito sa Taiwan, kinatatakutan po yung mga Aries kasi mahirap daw makasama ang mga Aries. Pangalawa ang Virgo. At pinaka paborito po dito na zodiac sign is Cancer. But I've heard sa Pilipinas, takot ang mga tao sa zodiac sign na Cancer kasi sila yung mga tao na marurupok. ayan. Kasi sobrang friendly. Okay, so. Oh! <laughs> okay, sure. Basahin ko, sabi ni Mayor Digong, Ma'am, can I ask, can you define success in one word, ma'am? Success is hope. Alam niyo po, in my lifetime, sir, baka mag-cry-cry mag ako dito, baka magdadrama po ako. Alam niyo po, in my lifetime, nawalan po ako ng pag-asa sa mga kababayan natin. That's why uh, in many years, I think between 2018 to 2022, I really wanted to uh, go away from social media. Gusto ko pong mawala sa social media totally, but I can't let go of my hello feel tay. Kaya patuloy pa din po ako. Parang lumalaban pa rin. But bakit ako nawala ng pag-asa, Sir Mayor, that time? Kasi parang Walang sumusu-feeling ko. Walang sumusuporta sa akin. parang ang konti-konti lang ng followers ko, ang konti-konti lang ng ng engagements ko. Ha na na maayos naman yung post ko, na may katuturan naman. Pero yung mga naghuhubad-hubad sa Facebook, nagpapakita ng mga kung ano-anong makita dyan eh ang dami nilang followers, ang daming nagkakagusto sa mga videos nila. So, nasasaktan ako that time. Hindi pa ako nag up. Parang bata ako that time. Mga 2018, between 2018, 2016, 2017, 2018, mga ganong mga time. So sabi ko ayoko na sa social media kasi yung mga taong gumagawa ng mabuti hindi sinusuportahan. Yung mga gumagawa ng malalaswa, yun yung gusto ng mga tao. I was a little bit hopeless. Pero may nagsabi sa akin, tandaan mo, ano ang gusto mong makita ng Taiwan? Yung Pilipinong matino tulad mo o yung mga Pilipinong naghuhubad para lang sa like sa Facebook? Doon ako natauhan. Kaya alam nyo po, I was so happy, Mayor Digong, because of that, because of my hope na hindi ko talaga binatawan, until now I'm here as Hello Phil Time. And much stronger and much better, di ba? And naging mature na din po ako. So, thank you for that wonderful question. Jay Rizal, PR already said, we cannot stop corruption even if we want to because the worst spring of corruption is... Asa na po yung continuation? Ay, hindi pa natuloy. Okay. Ang ganda niyan. Totoo po yan, Sir Jay Rizal. And I'll wait for that po and I want to learn more from you and you will continue learning with me and I will continue learning with you uh, Sir Digong, Mayor Digong every Friday because we have Kabayan Chikatotohanan live every Friday Christian Harvey kaya pala wala ka mga post kasi binash ka doon, that. sobrang bashing Sir Christian and nag-stop ako kasi ano eh I was really hopeless sa mga kababayan natin lalo na dito sa Taiwan and kapwa Pilipino nagbabash, kapwa Pilipino nang sa scam. Parang I've lost the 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 hope of promoting us kasi sinasabi ko maayos tayo, mabuti tayo, pero ako lang mag-isa, hindi kaya 'yun. 'Di ba, little sis? Hello, little sis. I hope you're uh, always pretty diyan. <laughs> yes, my sister Rio E. I. I have a sister here in Taiwan po. Yan, si Rio E. Yan. Napakagandang bata. Okay, so, sabi ni Mayor Digong, madali lang kumuha ng support ang mga, mga good vibes, pero pag mga realidad na bihira po mag-support. Yes, sir. And iniisip ko nga, sir, parang the one din. Aakalain ng mga kabataan na, uy, madam, imposible yung sinasabi mong checklist, checklist na yan. Wala wala nang lalaking ganyan kaya kahit sino na lang kung sino magkagusto sa akin una yun na lang kaya nga hindi ka makakahanap ng totoo kasi kung sino na lang kung naghihintay ka gaya ng sinabi ni Madam Thea like I did naghintay ako hindi man perpekto hindi man perfect yung relationship mo but you are happy with your choice at napapanindigan mo ang choice mo yan ang importante diyan That's how you find the one. You should wait. Same thing with your content. Kung content mo naman ay maayos, maghintay ka lang kasi mahahanap at mahahanap ka din ng mga taong naghahanap ng totoo at maayos na content. And the good thing is you don't attract cheap products. You attract quality products. Yun yung maganda dyan. And that's why I waited until now and hindi po ako magi-give up. Siguro mapapagod, magpapahinga lang, pero lalaban pa din po tayo. Is our constitution? Yes! Yan po yung continuation na sinasabi. PRRD said, We cannot stop corruption even if we want to because the worst spring of corruption is in our constitution itself. And I agree. Kaya nga, talaga boto po ako sa federalism. Alam niyo po kung pwede nga lang i-separate is na ngayon na kasi kawawa yung mga nasa Mindanao. Last February, mahal na mahal ko po ang Mindanao kasi I have roots from Mindanao. Napakaganda po ng Mindanao. Napakabuti ng mga Mindanaoans. Napakabait. Pero hindi sila na-discover kasi hindi sila nabigyan ng sapat na, alam mo yun, promotion. So, I hope now, ma-promote more ang Mindanao now that we're safety na, di ba? Kaya, I'm so proud of being a Filipino and I am so proud as a Sabuana and have roots in Mindanao. Kaya, mahal po, malapit po sa puso ko yung mga Mindanaoans. Christian Harvey. Ganon talaga mga kapwa natin. Imbis na iangat ka, ibababa ka pa nila. Yes, sir, Christian. And alam niyo po masakit sa akin kasi I love our kababayan. So, lagi kong inaangat ang bandera natin. But iniisip ko na lang, sa sampo, siguro masama, nine. May isang mabuti. At least may mabuti pa, di ba? May pag-asa pa. So, sabi ni Mayor Digong, I like reality talaga, ma'am, kasi di natin kayang maiwasan yan. Kailangan harapin at tanggapin. Kaya nga, Mayor Digong, kapag ikaw po maghahanap ng the one, hanapan mo ng certificate of no marriage or sinomar. Realidad po yan. Kasi yung topic po natin is how to find the one. Eh, paano yung nandito sa, ano, nandito sa Taiwan? Yan po yung pinaka-requirement. Para hindi po kayo mag, mag, ma, maka, sira ng pamilya. Kasi, ang sarap po ng may minamahal at ang sarap ng minamahal ka, ba? Diba? Blooming ka lagi, masaya ka, feeling bata ka lagi pag may nagmamahal sa iyo, 'di ba? Ang sarap po ng love talaga. I think love is the most beautiful feeling in this world. Love is our power as a human being. But if we have the wrong perception of love, dun tayo nagkakamali. And for me, Why do I find love as a wonderful feeling? Because I know love is from God. God is love. So kung Diyos, hindi ka kung sino, -sino lang, diba? You will preserve your dignity as a woman and you will You will wait, ano nangyari? You will preserve your dignity as a woman and ikao as a man you will be man enough. You have the decency to look for a good woman. ba? Diba? So, I like the reality talaga, ma'am. Kasi di natin kayang maiwasan yan. Kailangan harapin at tanggapin. And yes, sir. So, Anna, not cool. Whose favorite can I be? Oh. Aba, napaka-poetic. Marian, napakaganda mo naman sa na-all. Good PM po, ma'am. Nako, you can send me a message po and I can share to you how to have a good skin care. Pero hindi natin topic kasi yung skincare. care. Yung topic po natin ngayon is how to find the one. yan. Bakit magulo daw sa Mindanao, ma'am? Noon, ngayon po is relatively safe na po ang Mindanao. I've been there. Masaya. Uh, okay na po. Booming po ang turismo sa Mindanao. Ang dahil yan sa NPA so Jay Rizal, a bad system can destroy a good people, because system can shape our behaviors. Let's correct our constitution to correct our government system. and dapat din po para sa akin, um, kapag importante sa atin ang konstitusyon, dapat importante din po sa atin yung mahanap ang the one. <laughs> Okay. So, yung topic po natin, mahanap yung the one. So, how to find the one, you should have good uh, guidelines para sa puso mo. Guard your, if we guard our system, we have to guard our hearts as well. If it's important to guard our government and our people, it's really much more important to guard our heart. And how do we guard our heart? By following the Holy Bible. Dapat alam po natin yun. And alam nyo, sabihin nyo, Madam, um, Lagi mo sinasabi si God, si God. May God ba? Yes, may God. Kasi if walang God po, wala na po ako ngayon. Na, nasa burol, six feet below the ground na po ako. Kaya, I am a living testament of God's love na talagang ilang ulit na po niya akong sinave. And andito po ako hanggang ngayon. Yeah. Sana all na lang ko, ma'am. Nako, watashiwa, Zaira. Watashiwa, Jen. Sana all. Sana all. Kaya nga, we're sharing our tips, ba diba? kung paano makahanap ng the one para po talaga maging sana all and everyone na hindi hindi na tayo mapapasa na all So sabi ni Sir Mayor Digong, na-realize na ako karon sakto jud ka ma'am, success is hope jud. Oh, yes, thank you. Maraming salamat Sir Mayor Digong for uh, agreeing with me. Yes. Sir Christian, But yung sa amin, love is multiple. <laughs> Ang daming in na babae sa dorm. Hindi po yan love, Sir Christian. You call that lust. Mm, lust is so much different with love. Because lust can never wait. That's why you bring home so many. Because you can't wait. But love can wait. Matulog ng 8 hours daw para happy at blooming, ma'am. Totoo ba? Naku! Ako po, minimum 6, ah... Uh normally, six hours po yung sleep ko. Okay naman, as long as it's a good sleep. Yeah. And kapag hindi ka po nakakatulog, you drink milk po before at night, before you go to sleep. It can help you. Van, hi Miss Jen. Why so pretty po? Nako, thank you po Van, sir or madam. You can message me, hello Phil Thai for tips. Yeah. Ngayon po eh, to find the one. Siguro po masaya kasi we're full of love. Kaya we look pretty. Dahil we're full of love. May pag-ibig sa puso't isipan natin. Kasi nga po, ano yan eh. Um, if, if you have love in your heart, it, it, it projects talaga. Yeah. So sabi ni Chanel, Very true, ma'am. I'm from Mindanao, ma'am. I'm working in Taiwan. You are pretty, ma'am. God bless. And yes, Mindanaoans are so talented. Ayoko nang isipin na ah, from Mindanao siya, probinsyano. No. Probinsya is just a it's just a term of your place. Hindi yan nagre-represent ng pagkatao mo. Kaya sabi nila ah, kapag probinsya na ma'am, taga-probinsyano lang talaga yung pwede kong maging asawa. No. If you aim high, then you can find someone better. 'Di ba? Kaya nga meron tayong checklist in finding the one. Don't settle for less. Kung wala kang mahanap sa community mo, don't stay there. Go outside. Ang dami pa sa ibang bansa, di ba? Explore. And you can find love from other walls, from other windows, from other, ano pa, skywalks and highways. Ang dami pa po. Hindi lang sa community mo. How do you define the one? I like this question. For me, the one is with respect Yan po For me the one for me is the one with respect Kasi in a relationship if there's no respect there's no relationship at all Kaya importante po yan Kaya nga may checklist tayo Kaya nga may guidelines tayo para alam natin kung sino yung pipiliin natin and alam natin na irerespeto tayo dahil pinili mo eh 'di ba Kaya nga pinili wag yung kung sino lang Yeah And I like this, Sir J. Rizal. We can never achieve real love without justice because justice God gives to people. I agree. And with justice, th there's respect. And with respect, there's checklist. <laughs> so mga kabataan, ang dami na po nagsalita. Kailangan po talaga meron tayong accurate definition of love for us so that we have guidelines on who to love. ba? Diba? Importante yan. Jay Rizal. Because the fundamental principle of law is justice, but law without justice is wind without... Sir, naputol na naman, sir. Basahin ko ulit. So, sabi ni Sir Mayor Digong, hindi mo makita yung the one mo kung hindi mo love ang sarili mo. It is true. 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 Totoo po yan. Kasi, you might feel it's love, but it's in love with insecurity. Love with insecurity is chaos. Kasi andun yung jealousy eh. Kaya mali yung sinasabi nila na kapag nagsiselos yung girlfriend mo, love ka niya, no. Na, ba diba nasa, nasa Bible yan, in Corinthians, book of Corinthians, love is not jealous. If you have loved someone and you feel peace and you have security, that's true love. Wala pong jealousy, jealousy, jealousy. Yeah. Ako po I have had one long-term relationship and that relationship was was really filled with jealousy and I realized na kailangan kong let go kahit mahal ko pa yung tao kasi walang respeto, walang respect. But up to now I still respect the person but yung relationship lang kasi bata pa tayo de ba so we actually have some decisions even if we we have checklist but we have decisions to stay kasi matagal na kayo eh but it's not basis po na the one na siya dahil long term na kayo no it's not the basis meron ngang whirlwind diyan eh tapos nagpakasalagat okay naman so let's continue hello jeff Okay, I'll continue because the fundamental principle of law according to J. Rizal is justice but law without justice is a wind without a cure ang tama po ito napakasakit man but it's true real love is unconditional that's true po siguro let me dissect pisa-pisahin po natin isa-isahin po natin what do you mean by real love is unconditional Real love is unconditional. Ibig sabihin, you accept the person according to what he or she is, not because of what you want her or him to be. Yan po yung unconditional. Sabi ni Jeff Christian ka ma'am, yes po. Yes. Um I decided to become a Christian po when I was uh, 37 years old. So mag-aano na Magsi seven years na pala. Matagal na na pala. <laughs> okay. Sabi ni J. Rizal, God said, mahalin mo ang iyong kapwa tulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili. That's why we have to love one another. Di po ba? It's still in the Bible. Kaya nga, maganda na we have this conversation kasi marami kayong nagsasalita, marami kayong nagsashare, and hin mafe-feel ko na talagang marami pa tayong naniniwala sa the one. Yung totoong tao na mamahalin natin at irerespeto natin, di ba? Wak-wak na ko, I have to end this live. Andiyan na po yung date ko. <laughs> I have a date with my son every Friday. Okay. Um, Okay, let's continue. Okay naman po yung uh, comment ni Wakwak. How can we delineate our checklist of love to the one we like? Should we or not? Um, to me personally, it's important to have a guideline. Not necessarily checklist. That's, that's my tip kasi. It's my personal tip. But as a person, you should have a guideline on who to love. not just anyone there. You must have a guideline. If you're a Christian, then love a Christian. If he or she is not a Christian, but you love the, that person, then let, let her be with you or let him be with you as a Christian. Dapat parehas kayo. Kasi kung magkaiba kayo, left ka, right siya, there's no relationship at all. Jeff, tama dyan ma'am. Salamat Jeff. Same day. ay ta. Ay, high five, high five Jeff. So last last na lang po na comment ha kay I have to go na. And isang oras na din po tayo mahigit nagla-live pala. Nako. Napasarap po yung pag-uusap natin tungkol sa the one na topic. Hindi talaga magtatagal ang relasyon sabi ni Mayor Digong kung walang respect at mahabang pasensya. I agree. Perfect. Perfectly said. Sabi ni Sir Jeff, God is good all the time. God is good, yes. All the time po. Amazing grace of God. Ang lagi ko pong tinatayuan na verse po ay Joshua 1.9, be strong and courageous. La yan po talaga. In terms of love, in terms of success, challenges in life, Joshua 1.9, be strong and courageous. Yun po talaga. J. Rizal. Pananagutan po sa isa't isa ang true love, ma'am. That is justice. Uy! Exactly justice is also equivalent to fairness, di ba po sir? So, dapat tama lang ang pagmamahal. At tip! Importante na tip para sa mga tao dyan. And tip din po ng tatay ko ito sa akin. Dapat if you love someone, 50-50 lang. Dapat 50-50 lang. Huwag mo ibigay lahat. 50-50 lang. Mag-iwan ka ng 50% sa iyong sarili. So you will not lose yourself. Mahirap tong gawin but you can try. If you have the guideline, you will try. And you will try in order for you to live happily and peacefully. And Sir Rambi, maraming salamat sa pa-ice cream. Sabi ni Wakwak we have to be pre precocious first before anything else. Yes, exactly, perfectly said. Mayor Digong, thank you ma'am. Ingat ka palagi. Eh, salamat, salamat. Maraming salamat po sa nagsubaba sa atin. Umabot po tayo ng 35,000 kanina. <laughs> okay, amping permi ma'am. Amping sad. Sir Rambi, congrats sa inyong baby. Your gift of love. God bless you, ma'am. God bless din po, Sir J. Rizal. Thank you for watching. And Sir DJ Christian, maraming salamat po sa ating lahat. This is our Kabayan Chikatotohanan, Finding the One topic. And see you po again next Friday for our another Kabayan Chikatotohanan. You can have the replay po. Ingat din po kayo. Ingat din po. Salamat. Basta bisaya. Yes, Sir Rambi. Um, You can watch the replay of Kabayan Chikatotohanan sa ating Filipina in Taiwan uh, YouTube channel, okay? Wala ko'y FB, kaya na-terminate akong FB. Ang akong Facebook page lang, hello, Phil Tai okay? Feel free to PM me there. And nobody can DM me here sa TikTok, okay? No DM sa on TikTok, only PM sa Facebook. Take care and God bless everyone. Have a beautiful weekend. Sir Rambi, salamat sa ice cream. Say hi to G uh, Jean. And sino pa sa lahat? Maraming maraming salamat po. Sir David.